Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Babad. Bato, bato, pick.
Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So, dito kita babarilin. Sa gitna. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng
Mission Basic! Love Radio. Music. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Colantits. Tawagan na lang ko ninyo og Clint. Wow, 33 years old. Tubong Davao City po talaga ako. At nagtatrabaho ako sa tindahan ng mga pyesa ng sasakyan. Kilala ko ba to? Hindi mo nga kilala, ulit-ulit eh. Clyde yung kilala mo. Hello, Attorney Clyde. May kinakasama po ako, Colanti si Roxanne. May anak na po kami isa. Gusto ko po siyang pakasalan. Kaso, napakasilosa. Bakit? Yun yung tanong. Ano nagtitrigger sa amin para magselos? Bakit? Wala naman po akong history. Silosa lang po Yun ang talaga sabi siya. mo. Kahit nagbabasketball lang ako, kasama naman yung mga tropa, napakasilosa. Okay, anong peg ng tropa mo? Yung mga nambababae yan, no? Alam ko na. Hindi, galing sa church, magbasketball kami. Parang kilala ko talaga yan. Hindi nga po ulit-ulit eh. Isang beses po, ako po yung pinadala sa Maynila para personal na orderin at dalhin pabalik ang mga pyesa. Medyo malaking halaga po kasi kaya gusto ng boss ko na ma-secure. Ako mismo yung umarap sa supplier po namin na isang Chinese-Filipino. At dito na po, habang nag-impake pa lang ako ng gamit ko para makapag Maynila, doon na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Paabot nga nung towel, dadala na lang ako ng towel. Ayan! Magalit ka na naman. Excited na excited? Daming towel, 3 na yan ah. Hindi maliliit naman yung dala kong iba. Alam mo naman, pawisin ako eh. Pawisin? Ba't ka papawisan? Ba't ka maiinitan? Mainit ang panahon eh. Ba't ka papawisan? Eh, maglalakad ako dun. Alam mo naman yung diyan sa makukuha ng Aircon sa naman may 10th yung Avenue, aircon sa naman Manila. yung pupuntahan mo eh. Ba't ka papawisan? Sa loob Ba't ka nga. lagi maliligo? Eh pagpunta doon, papunta pa lang doon sa supplier, mainit. Ba't mo Magsi-jeep lang alam? ako doon. Ba't mo alam? Sinabihan ako ni boss, mainit talaga doon. Ano yung nasa pouch? Buksan mo nga yan. Ano yung mga bao mo dyan? Toothbrush, Patingin? toothpaste, o yan o. May condom, no? Anong condom? Tingnan mo nga yan. Saan ka? Ay, wala eh. Pagtarong ba? Wala lagi sa mukha mo. Ano ba problema mo? Hawain mo na naman ba ako? Tinatago mo sa akin yung condom, no?
Ba't ako magdadala ng kondom? Pwede naman Eh, ba't bumili kasi dun. ikaw yung... Ano? Aray mo, pakak. Ano yan sinasabi ko, Roxanne? Sinasabi ko sa'yo hindi ako natutuwa, Clint, sa sinasabi mo Pwede naman kita mo Bakit ikaw ipapadala? Eh, pwede namang iba. Bakit ikaw? Paborito ka ng boss mo? Ha? Account ko kasi yan, yung supplier, nakakausap ko na yan palagi si Sir, tapos hindi naman kami nag-meet personally niyan. Pero siya kausap ko halos pag nag-order kami, gusto niya rin na ako nakukuha kasi may papadala nila siya para kay boss. Nag-volunteer. Alam mo kasi maraming babae doon na maganda sa Maynila. Sana naman ang galing yan? Ang saray ka. Wala nga. Ano tingin mo sa akin, inosente? Sinasabi ko sa'yo, Clint, pag nahuli kita, sinasabi ko sa'yo. At saka bakit may bago kang pabango na binili? Para lang sa pagpunta mo sa Maynila. Wow! Grabe! Tignan mo yung pabango, kuya. Ubus na. Aksaprika pa yan. Ba't ka magpapabango? Siyempre, babiyahe ako. Harap ako O sa sino supplier. papabanguhan mo? Sinong papapugian mo? Nagpagupit ka pa. Kanina ahit pa yung bigote mo. Sinong papapugian mo? Nakakahiya naman humarap dun sa sa supplier, tas dugyot-dugyot ko. Ba't nakakahiya? Damak-damak ko. Eh, may bigote ka naman. Dito hindi ka naman nahihiya. Pag sa Maynila, kailangan kumpletos recados ang linis, bagong gupit, bagong tabas. Ayan yung bata. Tumimik ka na nga. Mama, ang Anak. ingay bunin niyo. Anak, good girl ka dito, ha? Papa, ilang araw ka po doon napupunta sa Maynila? Siguro 5 days lang naman. 5 days? Sa kahapon, 4 Depende nga. days lang Depende Nadadagdagan? Depende nga sa supplier. Depende sa supplier. Ikaw ang nagsabi niyan sa amo mo. Yung supplier magbubok ng ticket Siya naman may gustong pumunta ako dun Papa, pasalubong po Oo, sige, bilang kita, anak. Anong gusto mo? Okay po. Sige, go na. Malilate na ako sa flight. Bakis ba? Ba't nagmamadali? Malilate ka sa flight, tapos may iwan ako. Ano oras flight mo? Oh, Anong oras flight mo? 10 Nakita o'clock. ko. Dapat 2 hours bago May online check-in naman. Nag-check-in ako online para safety lang. Sinong katagpo mo doon sa airport? Sinong mag-goodbayan mo doon? Sino makatagpo? Sumukay. Kanino ka magbababay doon? Ba't ang aga? Ba't ayaw mo kaming maghatid doon ni Jinjin? Maghatid kayo. Tapos magta-taxi pa kayo pa uwi. Mapapagod lang Oh, kayo. naman. Matagal kami din nakikita. Kung totoong wala kang ginagawa, 4 to 5 days lang Sige na, maadto na ko. Bye-bye. Sige sabi na. ko sa'yo Na. Bakit malamig yung kiss mo? Ba't walang feelings? Parang galit. Oh, yan. Okay na. Napilitan na. Sa'yo na yung kiss mo. Napilitan lang. Country road, please take me home to the place I belong, West Virginia. Yung Ay, paalis na nga lang, Kolentits. Awayon gyapon. Ay, natuloy naman po ako. Naging safe naman po yung flight ko. Pagdating ko po sa may Caloocan, dyan po sa may 10th Avenue. Doon ko na po na-meet sa personal po ang supplier namin. Kasama din po yung anak niya. May anak pala po siyang dalaga. Pero 40s na po, si Madam Sinyi. Ako, pasalamat ikaw puntahin dito, Maynila. Clint. Opo, sir, wala namang pong problema.
Ay, salamat ikaw dala pumilo galing Davao Iha paborito akin anak. Papa. Sinye. Papa. Kam kanakin. Papa, hello. Papa, Sinye. Papa, good morning sa iyo, bisita. Ito Clint galing Davao may dala pumilo para tayo. Hello, madam. tayo Chinese, hindi tayo Japanese. Ay ka dyan, ha? Ikaw saw the ayos, sign. I saw the sign. Alam mo kasi, iho, ito anak ko single 40s na. Wala pa rin Ikaw talaga, Papa! Aray mo, Ikaw pakak. talaga. Huwag mo ko nitutokso ganun sa po mga ba? customer natin. Hindi, ngayon lang kasi ito bata, pugi. Tapos ilang taong ka na? 33 na po. Uy, batang-bata. Ito anak ko 40s na, medyo matigas na. Parang ano na to. Aray mo, Ikaw, Papa. Ako tatay mo, ako palo. Ako iyo, anak. Ako iyo. Loko-loko, Ako iyo pahiya. Ako gusto apo. Apo, takbo-takbo dito, tindahan. Wala ako apo. Ikaw, hindi ikaw. Ikaw merong anak sa kabit. Iyo na lang, iyo. At chismis lang. Pati anak ko, ako marites, anak ko, grabe. Ako nga, iyo, anak. Ako iyo, pahiya. Hindi ako paya, ako rito. Ito bata, pugi, oh. Ito bata, babae. Mukha iya, may asawa na. Mukha iya, gwapo. Ano po, may ano na po ako, kay nakasama po, tsaka may anak na po kami. Oh, hindi pa naman Ano yan daw? asawa. Ano daw? Libin lang. Ito pa, pwede pa agaw. Asawa nga agaw, lupa nga agaw eh. Aray mo, pakak. Boss, yung ano May po. Pinoy humor. Boss, yung ano po, yung mga pyesa po. Wag ka, ikaw wag ka alala. Kinukompleto na iyo mga order. Ma'am, salamat po, ma'am. Oo. Ikaw tulong Clint Ikaw bigay pisa para idala. Tapos ako may regalo, boss mo. Ikaw dala. Opo, boss. Kaya nga rin po ako nandito. Sige. Ikaw ba, agmerienda ka na? Sige lang po. Busog pa po ako. Hindi. Dili. Kayo kaig. Dili. Tayo Chinese, dili tayo Bisaya. Ha? Pag sure ba? Kay magbikot. Pag-sure, oy. Ako, prepare onti merienda. Iyo kape, iyo biskuit. Ano? Ako lamayan. Ako buhay. Ako patay. Yung ba merinda, biskuit, kape? Ako buhay, ako patay. Ako nga buhay, tas ako patay? Kasi merinda, biskuit? Palita mo chupaw. Chupaw na big chupaw. Xiaolong Tikoy. bao, Xiaolong Ay, bao, ay, ay, ay. Xiaolong bao. Yeah. Okay, ako pabili sa tindahan na Xiaolong bao. Ikaw ayos accent ha. Salamat po boss, ayusin Ako hirap na. Ako hindi sanay sa tao. Oo, kaya, pero ikaw ngayon happy Kita ko ikaw ngiti-ngiti pigil-pigil. Gusto mo makiss, Clint? Dele. Ma'am, salamat po. Kompleto na po ba yan, ma'am? Ikaw agad uwi. Opo, At kasi ako- yan lang naman po pinunta ko po dito. Baka may kulang pa dyan sa iyo mga kailangan kasi ako handa ikaw paglikuran. Wala na po. Okay na po yan, ma'am. Salamat po talaga. Ma'am, bakit ikaw halik sa akin, ma'am? Hindi ka pa sanay halik. Ma'am, May halik. hindi ma'am, kasi may ano po ako, kinakasama na po ako. Oti halik lang. Okay lang. Unti lang sapat na sa akin. Ma'am, Sige na, Clint. bitawan mo ako, ma'am. Teka Minsan lang, lang ako magpalamtam sa lalaki. ma'am. Bitawan po ako. Gusto kita, Clint. Ma'am, Clint. ma'am, sige. Clint. Ma'am, wag Clint, ma'am. ako iyo. Ibimbang. Ma'am, Ako iyo ibimbang. ma'am, wag po, ma'am. Sige na, isa lang, Pempang. Isa lang, Pempang. Hindi, ma'am, ma'am. Who's got the
Umiwas talaga ako, call and teach, kasi loyal po ako eh. Tulad ako ni Uncle Dagol at Uncle Boyet. Mga Wala loyal. sa script. Huwag ka naman. Sama mo kasi ako. Ah, okay. At yun po, pagka uwi ko, ba't, Sinasabi ko na, Clint, kanino, ano yan, G-Shock? Paano ka nakabili? Wala naman tayong perang ganyan. ha? Saan ka nakakuha Bakit yan? mag-ipon ako? Kaninong G-Shock yan? Ay, regalo ng supplier. Ang tingin mo sa akin, ha? Pinanganak kahapon? Bakit na Clint? naman? Iba yung amoy mo. Nang babae ka. Nang babae ka doon! Dahil dyan, ayoko na! Ayoko na talaga! Makikipaghiwalay na ako sa'yo. Kukunin ko na yung anak ko! Hindi mo na siya makikita! Sinabi ko bigay lang ng supplier. Ba't Bigay! Ba't ka bibigyan ng mamahalin? Hindi na, kano lang naman yung G-Shock? Grabe naman to, Ba't di G-Shock. ka bumibili? Kailangan may magbigay ba sa'yo? Pag di mo tinapon yan, hindi mo na makikita anak mo, itapon mo yan! Buti pa nga yung ibang tao nagregalo, ikaw hindi. Wow! Nagbibigay ka ba? Makasalita ka, ha? Kapal ng mukha mo, ayoko na talaga! Okay, Ayoko sige! na! Sige! Matagal ko na hinintay to. Sige. Tapa nga! Siguro meron ka talaga doon sa Maynila. Ikaw yung ayaw tapos... Ayoko na kasi ikaw hindi ka sumusunod O di, sa akin. okay na nga. Sige. O di ba? Gustong-gusto mo, excited ka, iniintay mo talaga pagkakataon na to na ako'y makikipaghiwalay, pinupuno mo ako. Ano ba talaga? Tigilan mo na nga ako. Gustong-gusto mo, nahihiwalayan kita. Roxanne. Hindi mo na makikita yung anak mo, G-Shock pala ha, nakukuha ka pala sa G-Shock. Sinong binembang mo ton? Roxa, wala akong binimbang doon. At tingin mo sa akin, tanga? Wala! Ha? I'm silent under the moon. I thank God I'm breathing. Metro's #1 Love Radio. Basic! Morning! Yan po ang ating kwentong Pel-Pilsen. Meron pa ba, B? Ay, sorry. Oh, title daw, G-Shock. G-Shock. Oh. May tanong ako, request niya yung kanta na yan? Oo. One day. Request Mahilig niya. kasi siya sa ano eh. Alam mo, halatang gustong-gusto niya makipaghiwalay. Hindi man lang nakakalungkot na kanta, nag-celebrate pa yung kanta. Aray mo, pakak. Hindi naman sa sineselebrate niya. Parang nakita niya doon na Kaibigan talaga to ni Angkol. Hindi. Sinasabi ng friend ko dito. Friend ng friend ko yan. Sabi niya, ano daw. Na very toxic daw talaga yung nangyayari before. Kaya kahit maliit na detalye, para bang pinapalaki na dapat wala naman talaga. Sabi ni Elmer Lumasang, naalala niya, bansa nga nasasakop by Boyet. Aray mo, pagka. Oo. Yun na nga eh, no? Gera pa naman. Ay nako, tumataas pa yung gas ngayon. 4 pesos na naman. Mawawalan ba ng supply? Yun. Kailangan mag-peace na. Mag na Pag tayo. nawalan tayo ng supply, wala. Tigil ang economy. Paano tayo pupunta, di ba? Paano Paano ka andar magbiyahe? ang walang kuryente. Ayun ako. Pagdasal na natin. Anyway, going back. Thank you nga pala kay Brother Clint sa pag-share ng kwento mo about the G-Shock. Shout out sa mga mahilig sa G-Shock dyan. Yung 3 towels na dala niya pinampunas ng katas. O di ba? Sabi ni Joseph, sabi na eh. Joseph, alam na. Alam mo talaga. Pinampunas ng katas. Oo, mainit kasi dito talaga. Although mainit din naman sa probinsya, pero pag naglalakad ka ng 10th Avenue, shout out sa mga nagmumotor dyan, di ba? Hahanap ka pa ng parkingan tapos maglalakad ka. Sige, ang daming paliwanag. Hoy, Pinagtatanggol paliwanag talaga. Pinagtatanggol. Hanilin, may buntag. Si Tuyay, good morning Tuyay.
Oh, si JC Kill, si Tonet, good morning yan. Ako, Bemba, isa lang. Ano yun? Reynante de Leon, Kape at Biskuit ang title. Karakas ni Uncle, kaya gets niya. Oh, sabi ni Jomar. Si Jomar ka nagre-react. Isa ka pa ha? Nandadamay ka Good morning. Si Rocco Baby. Yan. Boss Tokyo ng Pangasinan. Good morning. Si Scotton Ken Ayaw Call. Watching from Dubai. Uy, ingat po kayo dyan ha. Si Mark Lawrence Villanueva. Ingat kayo dyan, Call. Yan. Clarissa. Si Kimberly. Thank you. Ayun. So, update. It's wala na talaga sila nun. Wala na sila. Natoxican na siya. May bago na siya ngayon. O, diba? Si? Matagal naman daw na yung nangyari. O, diba? Si? Kasi nga, wala toxic na daw. Pagpatuloy pa niya. Pagbalik ng towel, malutong na, Hoy! Alam na. Naglalakad yung towel. May sariling buhay yung towel. Alam na alam. Para ng plywood, guys. Alam na alam. Hoy, mga taga-Panglaw, Bol! Day! Kumusta mo na Bujal? Kay Yel Joans? Ilan na daw ba yung matanda, girl? Yung Chinese kanina. Ilan taon na ba daw yung 40s, Chinese? sa 40s na din. Nasa 30s lang si Clint Oh. G-Shock ni Incheck, sabi ni Pidjong TV. Ayan. Masama ba tumanggap ng regalong relo? Hindi Pag naman, alam diba? mong magiging cause ng away, alam niyo yan diba, one of the sign na mahal mo yung tao ay may consideration ka sa maiisip niya, lalo alam mong praning. So, tingin ko, hindi mo talaga mahal na mahal yung ka-live-in mo kasi hindi mo iniisip yung alam mo nang silosa tumanggap ka pa ng gift. Diba? Consideration. Supplier naman Wala naman daw supplier. Pero alam mo, na gusto ni ate girl. Paano nagpapakatangahan pa tayo dito? Gusto ko nga tikman Nagkatikiman nga Hindi naman niya tinikman Hindi naman niya tinikman. Pero may motibo yung girl, so tatanggapin mo pa ba? Although, kung ako yung tatanggapin ko, di ba? Kasi, wala naman ako kasi konsiderasyon sa feeling ng kung sino ang partner ko. Wala, no? Like, what the hell? Ikaw ganun din Guys, galaw Mayroon. guys. Ikaw, B, halimbawa may gusto sa'yo. Halimbawa, gusto kita, B. O tapos, alam mo na nagdududa si Nicole. Katanggap ka ba ng halimbawa, kwintas galing sa akin na gold? Boyet, hindi. O, diba? Pwede siguro kung yung si... Ikaw, Col, si halimbawa, boss. Siyempre, nagsiselos. hindi ka tatanggap. O, Timo, ba't yung pinagtatanggol si Clint? Hindi ko, yung friend ko yung nagtatanggol. Supplier Kanina. naman kasi niya. Supplier naman yun. Hindi naman yun, Oo. hindi naman yun karelasyon. Supplier naman yun. Oh. Lelos ng kapalalan. Lelos na. Lelos na. Galing talaga Ay, nako. Kaya tanggapin mo na Tita Tanya, regalo ko kape sa Freddy Wala Castro. kang ganun. Puro ka drawing simula ng kinreate ni Lord ang mundo. Ay, nako. Siguro kung sabi nga, buhay pa siguro yung G-Shock ngayon, mahal na appraise kay Bustoyo nun, sabi ni Tuyay. Ewan ko, buhay pa ba yun? Mag-chat ka nga, Clint, kung buhay pa yung G-Shock na binigay sa'yo. Oo. Nanonood ba si Clint? Nanonood daw siya. Aga naman gumising ni Clint. Oo. Kasi, syempre, naabangan niya yung kwento niya. Send your stories sa Uncle Dagol or sa Tanya Yung kilala Chinita. ko yan. Kasi yung pumupunta sa Maynila Hindi iba yan. Nauhulaan Sayang- ko. sayang Iba yan. kasi Porque nauhulaan ko na kung sino yung look from Davao, lumuluwas ng Maynila. May isa kong friend, sabi niya, sayang din naman kasi yung G-Shock. Sayang daw yung May G-Shock. kilala ko na from Davao, lumuluwas ng Maynila, supplier. Ay, iba yun! Iba yun! Iba pa yung kwento niya. Iba yun. Iba pa yun. Iba yun. Sige, iligaw nyo ako, kala nyo naman. Aray, sabi ni Herbert, aray ko pakak.
Christian, Erlinda. Okay, good morning. So si Tita Max, tatanggap ka? Wala ka Oo, bakit? Kasi hindi ko naman yung tatanggapin kung binigyan mo ako din ng G-Shock eh. Oo, di ba? Ano? Tama kanina si Clint eh. Binibigyan mo ba ako? Ngayon babaliktarin ko yun. O hindi ko tatanggapin kung binibigyan mo rin ako ng G-Shock. O ano ba talaga? Sabi mo, magiging issue pag tumanggap yung lalaki. Pero pag babae Oo, ako. Ako kasi tinatanong mo, yung sa totoong buhay, pag ikaw- tatanggapin ko. Pero kayo, kung mahal nyo, kasi ako hindi ko talaga mamahalin eh, ever eh. Oo, di ba? Hi! Hi! nga, oy! Sige, tapos. Sige, ever. Oo, tapos. Ay, galaw-gaw! Gusto ko na hawak mo ang beat. Nakakamiss yung hawak mo ang beat eh. Ano pa ba ang bagong uso na umay na tayo sa hawak mo ang beat? Yun. Sige. Kung may G-Shock yung sinasabi mong kilala mo, tita, siya na yun. Kung may G-Shock yung sinasabi mo kilala. Oo Kung may nga. G-Shock. Oo. Ay, dito G-Shock. Smart. Pero may G-Shock siya. Paano yung mga lalaki talaga nililigtas mo na yung sarili, no? Tapos lalong nahahalata. Hindi talaga kayo marunong. Pinaka-pogi namin ng Pogi boss. naman ng boss namin, no? Boss. O, ako yan. O, dude. Aray Ano ba mo. kayo, virgin? Virgin pa ako niyan. Pakita natin. Boss, pakita natin dito sa camera. Ayan, pinaka-pogi namin boss, oh. Oh, tama. Eto, virgin pa ako eh. Aray mo! Ano pa ako? Wala akong pa akong lalaki nito, boss. Ayan si Totoy, oh. Hindi pa ako nanlalalaki. Sabi niya, namimiss niya daw. Uy. Si Tita Glory, tinan mo, sabi niya. Ano sabi ni Tita Glory para makarelate? Tita Glory, wala kasi kaming ganyan Sabi ni eh. Tita Glory, ano yung G-Shock? Malapit ba yun sa G-spot? Aray mo! Mga taga Tarlac daw, si Hunter, Tita Max, hi daw sa'yo, Hunter. Shout out, Hunter. Yung mga pangalan eh, no? Sa Yahoo Messenger. Hunter ng chicks eh. Oo, Chicks Hunter. Chicks Hunter, mga ganyan. Basic na basic. Daredevil. Si Chuck So, Corteza yun. from Poland. Hello, ang aga mo dyan. Anong oras na ba sa Poland? Sayang blessing kaya tanggap lang ng tanggap, sabi ni Ken Scotton. Pero kung ako yan, halimbawa kung ako yung ka-live-in, tas selosa ako, problema talaga yung lahat. So better na lang single na lang ako. Kasi lahat iniisipan ko eh. Ayoko ring maging toxic ako na tao kasi. Kaya girl, deserve mo ng partner na lagi kang i-assure na mahal ka. Mahirap makahanap nun, pero makakahanap ka din. Hindi lang kayo nag-match kasi itong isa, parang hindi siya emotionally intelligent. Na, itong partner ko selosa, so kailangan niya ng mas maraming assurance. Okay. Tapos, Sel Espinosa, hi. kailangan niya ng partner ko na lagi siyang i-assure kasi selosa eh. Kailangan mo ng extra effort dyan. So, kailangan niya ng lalaking extra mahal siya. Ganon. Yung mga maliliit na bagay, mo yung towel, di ba? Oo, kahit Petty things lang yun, pero napapansin niya. So, sa towel, pati towel, tapos magdala doon ng, may dalang, condom ba yun? Condom. Anyway. From Saudi. Pero ang payo hello. ko sa inyo, huwag kayong masyadong selosa sa mga babae. The more mahigpit kayo, the more sila gusto nilang makalaya. Kasi mag-feeling gwapo sila, shit. Siguro ang gwapo ko kasi selos na selos sa akin yung asawa ko. Selos na yung asawa ko. Huwag hayaan nating mag-feeling ducks ang mga lalaki. Lalo kung jut sila. Diba? Huli yan, duck siya. Aray mo! Dagang salamat, guys. Bye everyone! See you tomorrow! Thank you, Clint, ha. Send your stories. Ayan, Dennis ng Nueva Ecija. Salamat po. Tapos kita-kits tayo mamaya 3:00 ng hapon sa San Miguel Pilsen.
Na live ni Tita Max at 3 p.m. See you later, alligator! Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Pero
Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso, of course, maraming salamat. Dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple.
Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Iyan namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Akin lamang titikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Yasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive oh. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita ay? Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad, patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Lagitab! Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa...
sa Isang kulturang Pilipino. Magat sa dagitan. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Kutsilyo, something Ku. matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Nabilong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong
medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ah, ng kasagutan radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kami. Oh! Ako yung may question. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos Hindi, nila. binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalamot nito. Masarap din itong Isaw-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor.
What can I say? Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa. Dalawa. Tatlo. Mahulog! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak yan? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Tanya! Chinita! Ang Tagol! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas, Ano ingay mo? at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa Sino Ako? Umaaray ko na ang mga motorista dahil sa labis na paglobo ng presyo ng gasolina. Ngayong araw, 4 pesos ang in-increase sa diesel. Naaabot na sa halos 107 pesos kada litro. 2 pesos naman ang increase sa gasolina. Naabot na sa 80 pesos o mahigit pa kada litro. Ito ang dahilan kung bakit ang isang lalaki sa may Bukawi, Bulacan ay nagnakaw ng gasolina. Sa kuha ng CCTV, kitang-kita isang lalaki nakasakay sa isang motorsiklo. Maya-maya pa'y pumarada siya. Tinignan niya ang nakaparadang tricycle sa tapat mismo ng chapel. At nung makabakante, dala-dala ang galon, ninakaw niya ang langis, ang gas sa tangke mismo ng nasabing tricycle. At maya-maya pa'y umalis na sakay ng kanyang motorsiklo, bit-bit ang galon na may laman ng gasolina. Hindi na raw inireport ng may-ari ng tricycle ang pangyayari. Subalit, papalo na sa 130 pesos kada litro ang diesel at 100 pesos kada litro ang gasolina sa mga susunod na araw. Kaya mag-ingat sa ganitong mga modus. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kahit anong krisis, wag pa rin tayong, hindi pa rin tolerable ang paggawa ng masama. Kaya wag kayong mambabae. Ano naman? Nagnanakaw kasi kayo ng Ng lakas? Oo, nang-agaw kasi kayo ng Hindi ba namukhaan si Mang Kanor doon? Dalaw ka baka namukhaan ako doon sa tricycle. Ikaw ba yun? Ha? Ikaw ba yun? Wala, nagsimba ako nung time na yun. Chapel yung tapat eh. Chapel. Grabe no, hindi na natakot Nag-antag dyan, nagluluting na ang mga tao. Oo, parang
Looting na. Looting. Bawal po ang Pandemic hoarding days. ngayon. Bawal magpagas yan. ng Nasa galon. galon. Kailangan na nasa Buti na lang sasakyan. sa, nasa Coleman yung akin. Coleman. Coleman. Very Nilagyan mo ng elemental. yelo? Nilagyan mo ng yelo? Yung Coleman? Hindi, yung galon. Yung galon. Oo. Kaya bawal mag-looting nga, guys. Sus, kawawa naman. Ako, marami akong supply. Bigyan kita. Bakit? May kontak ka ba sa Middle East? Yaman mo naman. Yung prinsipe na Saudi, kumpare ko yan. Kumpare mo yan? Kumpare ko yan. Grabe, sobrang yaman mo. Basic. Sige, anong pangalan? Sabi niya, Loki lang daw. Loki. Loki lang. Hindi niya kilala, tits. Pero yun ang nakakatakot, guys. What if maubos talaga yung supply natin? Saan ba tayo kukuha? No? Sa Southeast Asia, may mga ibang mga countries mas mura yung gas nila. Ako kasi, naniniwala ako lagi na may Na? solusyon ang mga bagay. At Yun. ang solusyon dyan ay kapayapaan. Ayun. Tingin ko naman, wag naman tayo umabot. Sa World War IV, no? Sana. Wag naman Sana. po. Pero alam ko magkakaroon ng solusyon yan. At peace ang solusyon. Totoo yan. Kaya sabihin mo sa katabi mo, peace be with you. Sabihin sa kaliwa, peace be with you. Sa nasa harap, peace I love be you. with you. I love you. Kasi kung walang pagmamahal, hindi mag-peace yan. Sabagay. Ang galing mo talaga, Oo. Mang Kanor. Kaya ang dami mong naumanin. Aray mo, pakak! Pakak. Totoo yan. Kung may kapayapaan, wala nang gera dapat. Tapos O na kung may sana. kapayapaan, wala na mga krisis sa mundo. Oo. Although, syempre parang, malabo mangyari kasi may mga kanya-kanyang ego and pride. Ano na lang siguro, onting peace. Bakit unti lang? Peace. Aray mo. Kasi feeling ko hindi naman matatapos yung gera Kasi kasama talaga yan sa tawag ba dyan ay natural phenomenon. Charot. Anong Hindi tawag natural dyan? yan eh. Phenomenon. Man-made yan eh. Ay, Man-made yan hindi eh. pala. Ano yan? Oo. Phenomenon. Man-made phenomenon yan eh. Man-made. Normal yan eh. Di ba kayo nga mag-asawa, di kayo natatapos kasi may natitrigger yung asawa mo sa'yo kasi minahuli ka na dati. Kaya yan. Aray. Merong man-made war sa inyo. Ayan, yan. Guys, yung modus yung gas, guys, huwag nyo kalimutan yung mga motor nyo, yung iwan basta-basta. Yung motor. Pagbalik mo, wala na yung gasolina mo, sinipsip na. Yung gasolina. Yung driver. Sinipsip driver. Hindi, baka nasa plastic lang ng yelo yung yung gas. Tapos, Tiningi. tiningi yung yelo? Yung gas. Kaya pala nasa buti na lang Yung gas. yung yelo. Hinampas sa pader Yung yelo? Yung gas. Kala ko yung driver. Tigilan natin to. Susunod pa rin po. Hanggang alas 9 kami, Uncle Dagol, Tanya, Chinita. At abangan kong May winner sa ating Love Notes. No Boundaries. Abangan po yan. Sa 90% Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy. Ang Tagol! Tita Tanya Chinita! Congratulations! Ay, may winner ba tayo today sa Love Lucy Banderes? Yes, may winner tayong driver kasi naman na-late siya sa trabaho. Uy, bakit? Alam mo bakit na-late? Bakit? Nahatid niya na finally yung chicks niya. Aray po! Malanggas. Oo, di bali malate siya sa trabaho. Basta lang wag siyang breaking ng side chick. Aray po!
Hi, good morning! Salamat sa pagpaminaw po ngayong araw ng Lunes kay Uncle Dagol at Oo. Tanya Chinita. At salamat sa mga nanood, nakinig na mga katas. Nang nakalipas, 6:20 a.m. po ang ating live sa inyong mga radyo sa 90.7 Love Radio. Saan ang replay? Team replay sa YouTube o sa Spotify. Mga katas nang nakalipas. Andyan kami kahit saan ka magpunta. Andyan kami kahit magkita kayo ng kabit mo. Andyan kami ni Uncle Dagol. Naku guys, damay na naman ang sibilyan. Shoutout na nga tayo. Shoutout, thank you kay Miss Marns para sa pakape. Ay, opo. Thank you, Miss Marns. At shoutout din sa BFF ko, si Miss K, na busy. Ayan. Sa mga buhay ng iba. Ay! At sa mga taga-Get Clean, good morning. Oo, nung Thursday, naglinis sila ng aircon namin sa bahay kasi nga tag-init. Ay, Kailangan oo. nating Oo nga, kailangan linisin para maganda yung calibration. Calibration, oo nga. Maganda yung hangin, yung buga. Kung Yung lamig kailangan niya. nyo ng legit maglilinis ng aircon, Get Clean po. Get, tapos K-L-E-A-N. Hanapin nyo sila sa Facebook. Lahat yan, Luzon, hindi naman pala Luzon, Visayas, Mindanao. Basta Manila. Meron na. Metro. Luzon. Metro Manila. Metro Manila, Cavite. Ako kasi Cavite. Si Uncle meron din sa Novaliches. Tsaka saan yung ibang bahay mo? Aray ko! Okay na eh. Anyway, good morning sa ato mga suki. Salamat na lang. Sa lahat. Sir Dennis Turla, sir. Uy, Dennis Turla. Alam mo, may nagsustock sa akin Turla. Lagot ka. Ibang Turla. Iba, lagot ka. Aray mo, good morning. Ayan na naman tayo, guys. Lagot ka. Si Atilina Gaba, palaging naka-tune in. Salamat na lang. Sa lahat. Shout out. At hanapin ko lang si, ano ba yun? Ito mga bus driver. Biyaheng San Jose del Monte, Bulacan, papuntang PITX. Yan, salamat na tayo. lang sa lahat. Shout out sa Motor Star Las Piñas, kila Momay King. Salamat na lang sa lahat. Uy, si Roy Mapilis, tingnan mo. May, sino to, Roy? Aray mo! Roy, Sinendian picture. Sino May nagmamassage babae, sa'yo, umanda Roy? ka kay Roy Mapilis. Napakamatulis mo talaga sa babae. Mary Jean Pantalion daw. Ikaw maldito ka talaga, Roy. Nadadamay na naman kami, Roy. Pero salamat na lang sa lahat. Shout out kay Orly at sa batch 2 ng Green GSM Depot 1. Salamat na lang Sa lahat. Roel ng Santa Mesa, naka-Love Radio, mga Grab drivers diya. Salamat na lang sa lahat. Shout out Tita Mac. Shout out po kasi sa Grab driver sa Team Morning Goods from J. Mart Morgado. Salamat na lang sa lahat. Mark and Joven, uwi na daw siya ng Negros. Mamimiss niya daw tayo dito sa Love Radio Manila. Well, meron pa rin tayong apps. Aabot pa rin tayo kahit saan. May live pa rin tayo. Mahalaga magkita kayo ng chicks mo. Ay, Salamat na lang sa lahat. Nagmamadali. Good morning, Tita Uncle. Maligayang karawan pala kay 09 ng Team Bandido. Lagi nakikinig sa inyo. Papa 56 daw mamaya kay 09 ng ANG. Last birthday. Salamat na lang sa lahat. Sabi last birthday for this year. Huwag natin ituloy ng for this year. Ayaw mo na. Ikaw talaga. Mga Grab drivers dyan, si Jok, isa pa to eh. Salamat na lang sa lahat. Ay, mga nasa palengke ha, dyan sa bayan at sa palengke dyan sa may Commonwealth Public Market. Salamat na lang sa lahat. Hanapin niyo po ako sa Spotify din, Tita Max. Ha? Oh. Susunod na po, Dear Love. With Broski Konyo Bicolano sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. 'Basic!